Sa puntong ito, mga kapuso, silipin natin ang sitwasyon sa ginaganap na Kapuso Mall Show sa Calasiao, Pangasinan. Nakatutok doon live ang aming partner na si John Punsoy. Partner, kumusta dyan? Alam mo CJ, hindi pa man nag-uumpisa ang program kanina ay napakarami na sa ating mga kapuso ang nakaabang dito sa Kapuso Mall Show sa Robinson's Place, Pangasinan. In fact, hindi lang dito sa ground floor nagsisiksikan, maging doon sa second floor. Kahit na nakatayo itong ating mga kapuso ay patiently waiting sila para ma-meet and greet and even makapagpa-picture mamaya sa ating mga kapuso artists na nandito ngayon sa Kapuso Mall Show. Ongoing nga ngayon itong performance ng ating kapusong si Ara San Agustin, nakas nga ng My Special Tatay. Kanina ay nag-perform na rin ang ating mga kapuso stars na sina Jillian Ward at Rita Daniela. Kaya naman napakainit talaga itong pagtanggap ng ating mga kapuso na nanonood ngayon ng performance ng ating mga kapuso artists. Alam mo CJ, itong ating mga kapuso ay hindi lamang galing dito sa bayan ng Calasiao, galing pa sila sa iba't ibang bayan dito sa probinsya ng Pangasinan. At meron din tayong natanong na galing pa sa kalapit probinsya ng Pangasinan. Mayroong Tarlac, may La Union, para makita lang itong ating mga kapuso artists. Kasama natin ang ilan sa mga dumayo pa dito sa Kapuso Mall Show para mapanood ang ating mga artista sa GMA. Taga saan ba kayo? Taga Bayambang. Bayambang, ang aga nyong nandito. Bakit nandito kayo ngayon sa Kapuso Mall Show? Nagbabaka sakali po kami na makita po namin kaagad yung mga idol po namin. Solid Kapuso, solid GMA. Isa-isahin ko kayo ha. Ito test tayo sa kung talagang solid Kapuso kayo. Sino-sino mga artista ang inaabangan nyo ngayon dito? Si Jillian Words po kasi po maganda po siya at saka magaling po siya umarte. Si Kenchan po kasi po napakagaling niya pong umarte bilang special chat, tapos napakagwapo po. Si Katrina Halilik kasi ang sexy-sexy niya tapos magaling siya mag-acting. Okay. Thank you very much sa pagpunta rito. Mamaya, abangan nyo sila, magpa-picture kayo para meron kayong souvenir dito sa Kapuso Mall Show. Sa ating mga kapuso, CJ, hindi lamang yung mga nabanggit nila, yung mga nandito ngayon sa Kapuso Mall Show sa Robinson's Place, Pangasinan. Nandyan din yung mga cast ng Stepdaughters, sina Karenina Haniel, Donita Knows, Joyce Ching, Sef Cadayona, Katrina Halili, Michael Daez, at Megan Yang. At nandyan din yung mga cast ng My Special Tatay, gaya na nabanggit natin kanina, si Jillian Ward, Rita Daniela, Ara San Agustin at si Ken Chan. Yan kung nakikita natin sa ating telebisyon, ongoing na itong performance ni Boyet ng My Special Tatay, si Ken Chan. Kaya naman siya yung inaabangan din ng ating mga kapuso dito sa Kapuso Mall Show dahil isa siya sa mga main cast ng My Special Tatay. Alam mo itong mga cast na nababanggit natin, talagang pinaghahanda naman itong kanilang performance dahil minsan lamang silang makabisita dito sa probinsya ng Pangasinan, dito sa bayan ng Calasiao bilang pasasalamat sa pagtangkilik sa kanilang mga programa. Sa ating mga kapuso na meron pagkakataon na pumunta rito, abay sulitin na po itong pagkakataon na nandito ang ating mga kapuso stars at maaari po pong humapol dito sa Kapuso Mall Show dito sa Robinson's Place, Pangasinan. Ayan yung ating mga kapuso stars. Alam mo, dahil nabanggit natin CJ, no, na very important din ang ating mga kapuso viewers sa pagtangkilik ng kanilang mga programa. Hindi lamang sila nagpe-perform sa itaas ng stage, talagang bumababa rin sila para kamayan at even magpa-picture nga sa kanilang mga fans. Pinaka-importante raw talaga itong mga fans dahil hindi naman daw magiging number 1 ang kanilang mga programa kung wala sila. CJ? Okay, ikumusta mo na lang ako kay Carol at saka kay Aubrey. Maraming salamat, partner.